Hello guys! Welcome sa Plain Kitchen. Today, magluluto tayo ng chicken gizzard and liver boppies. At eto naman guys, ang mga kakailanganin nating ingredients. Gamit tayo dito ng chicken gizzard or balon-balunan ng manok, chicken liver or atay ng manok, minced garlic, chopped red onion, minced ginger, white vinegar, soy sauce, fish sauce, antacid, dried bay leaves, red chili flakes, ground black pepper, red and green bell pepper, tomatoes, daikon radish. Guys, bali sinred lang natin to or ginadgad lang natin to gamit yung cheese shredder. Carrot, hiniwala natin sa malilit na piraso. Then gagamit din tayo dito ng canola oil. And guys, gagamit din tayo dito ng Knorr chicken cube. Gamit na rin tayo dito guys ng water. At etong listahan ng kumpletong rekado at sukat ng bawat isa. And guys, bago tayo magsimula, pa-click na rin ang subscribe button at ang bell icon. Salamat! So, simulan na natin. Guys, bali naglagay lang tayo dito ng tubig sa ating pot. Ang gagawin kasi natin is pakukuluan muna natin tong ating chicken gizzard dito for at least 45 minutes. Kailangan natin itong palambutin. Kung meron kayong gamit na pressure cooker, pwede rin for at least 15 minutes nyo lang siyang papakuluin. So, tatakpan muna natin to. Again, 45 minutes. Bali, nagpainit lang tayo dito ng ating cooking pan. So, lalagyan natin to ng canola oil. Kakalatiin lang natin kasi may paggagamitin pa tayo nito mamaya. Okay guys, bali after natin mapakuluan yung chicken gizzard, eto na siya. Bali, ginayat lang natin siya ng malilit na piraso. No? 45 minutes natin siya na pakuluan. So, malambot na to. Ngayon naman, nagpainit lang tayo dito ng ating kawali. Susunod na natin dito yung chicken liver. Bali, papan fry lang natin siya. Iba yung pag-iingat lang kasi talagang matalsik. Yan guys, pagkatapos natin isalang, lalagyan lang natin siya ng splatter screen. Babayaan muna natin for at least mga 3 minutes. Okay guys, after ng 3 minuto, babaltarin muna natin yung ating chicken liver. Then, hahayaan lang ulit natin siya for another 3 minutes. Yan, bali ibabalik lang din natin dito yung splatter screen para malesen natin yung pagtalsik ng mantika. Ayan, makalipas ang 3 minuto. Bali, hahangin na natin at ililipat lang natin sa isang malinis na lalagyan. Guys, patayin nyo rin muna yung apoy ha. I-ready naman natin dito yung ating annatto seed kasi gagawa tayo dito ng annatto oil.
Hindi tayo gagamit dito ng food color na artificial. Okay guys, bali nag-ready tayo dito ng ating saucepan. So ilalagay natin dito yung natira nating mantika. Yung sinabi ko sa inyo kanina, nakakalatiin lang natin. Then ilalagay na rin natin dito yung annatto seed. Hindi natin hihintayin guys na masyadong mag-init. Kasi iwasan natin itong masunog. So continuous lang yung paghalo. Gaya ng sinabi ko sa pagpiprito natin kanina or pagpa-fan fry ng chicken liver. Ingat lang din kasi may tendency pumutok to. Bali nasa low heat lang tayo, no? Ayan, kung mapapansin nyo, hindi iba na yung kulay ng mantika. Natatransfer na yung kulay ng annatto seed dito sa ating mantika. So, ito na yung nagiging annatto oil. Then, papatayin muna natin yung apoy. Tutuloy lang din natin yung paghalo dito sa mainit na mantika. Pero guys, dahan-dahan lang kasi pumuputok talaga. Okay guys, bali binigsan ko ulit yung apoy. So, kukunin lang muna natin to. Iaalog lang ng konti. Then, itatabi muna natin. Lalagyan na natin dito yung ating cooking pot. Then guys, kumuha lang ako dito ng salaan. Transfer na natin dito yung annatto oil natin. Yan. Then sa pagkakataong to, mainit yung annatto oil natin. Tsaka yung ating cooking pot. So sisimulan na natin yung pagluluto. Then guys, ito yung ating chicken liver. Transfer din natin dito or ilalagay lang natin. Gagawin natin is dudurugin lang din natin to dito. Siguro iba nagtataka sa inyo, no? Bakit kailangan pa natin prituhin or i-pan fry pa tapos dudurugin din naman. Alam nyo kasi kailangan din natin yung crispy or yung magiging malutong nitong ating chicken liver bago natin igisa yung iba pang rekado. So itutuloy na natin yung pagdurog dito. Guys, bali yan, no? Na durog na rin natin. Pero kung mapapansin nyo, meron pa siyang konting malalaking pera-pera. So okay lang yan kasi eventually madudurog din yan pag nilagyan natin ng water. So lagay muna natin siya sa gilid. Lalagyan na rin natin dito yung ating red onion. Tutuloy lang natin pag-isa. Hanggat sa lumambot na din yung red onion dito. Ayan. Bali, ilagay na rin natin dito yung minced garlic. Bali, saute lang natin. At least mga 30 seconds. Guys, kung mapapansin nyo, yung yung cooking pot ko is nandito lang banda yung apoy. Hindi banda rito kasi ayaw natin masunog yung ilalim nito. Ang ating liver. Kaya ito lang din yung nahalo ko. So ngayon, makalipas ang 30 segundo. Ihalo na rin natin yung chicken liver natin dito. Yan. Then sasabay ko na rin dito yung luya o yung minced ginger. Tutuloy lang natin yung paghalo or pag-isa dito sa ating liver. Kung medyo napapansin nyo na may mga sunog-sunog yung gilid, okay lang yan. Kasi mawawala din naman yan mamaya or matutunaw din naman yan pag nilagyan natin ng tubig. Pero guys, occasionally din o kaya once in a while, haluin nyo rin kasi ayaw natin masobrahan yung pagkakasunog dahil ayaw natin pumait.
Susunod na rin natin dito guys, yung hiniwa natin na kamatis. Yan. Hiniwa lang natin siya ng maliliit din. Or ng cube. Tutuloy lang natin guys yung paghalo hanggat sa lumambot na rin yung nilagay natin na kamatis. Ayan guys, pwede na to. Bali, na-separate na rin yung buto ng kamatis dito sa ating or sa balat ng kamatis. So ilalagay ko na dito yung chicken gizzard na hiniwa natin sa maliliit na piraso o ginayat natin sa maliliit. Ito na yung natapos natin pakuluan kanina. Then itutuloy lang natin paghalo. Kaya alam natin guys na ma-covered ng nilagyan natin mga ingredients, yung gizzard. Siguro mga at least mga 1 minute na continuous na paghahalo para at least hindi siya dumikit, no, or manikit sa ilalim. Importante rin pala guys na malambot na rin yung gizzard, no, or yung balon-balunan ng manok. Para hindi tayo mahirapan kainin. Kasi kapag hindi pa siya malambot ng ganun, para siyang goma. So nakakawalang gana kainin kapag medyo matigas pa siya. Then, lalagyan natin ito ng water. Yung sukat guys, ng lahat, nasa baba ng video. Meron din sa unahan ng video natin. Hintayin muna natin siyang kumulo. Huwag muna natin siyang tatakpan. Okay, after niya kumulo ng ilang minuto, lalagyan na rin natin dito yung chicken cube. Yan, bali tutunawin lang din ulit natin. Ito na rin yung ating dried bay leaves. Then yung soy sauce. Haluin lang muna natin ng konti. Then tatakpan muna natin. So, hayaan muna natin siya dito for at least 5 minutes, no? Guys, i-check nyo rin siya occasionally. Kasi baka matuyo. Tiniiwasan natin yon. Ayan, bali makalipas ang ilang minuto. Guys, napakabango. Bali, haluin lang natin siya. Then, ilalagay na natin dito yung red chili flakes. Guys, ang sukat nasa baba. Paalala ko lang ulit. Depende sa inyo kung gusto nyo lagyan ng sili. Pero natural lang naman sa bopis yung may pagka-spicy rin siya. Then, ilalagay ko na rin dito yung white vinegar natin. Hahayaan muna natin at least mga 3 minutes or until kumulo pa. Hindi muna natin nahaluin. And guys, after niya na kumulo, haluin lang ulit natin. Kasi iniiwasan natin na manikit sa ilalim. Sakto lang din yung sarsa natin dito. Nalagyan natin ibang ingredient. Ito na yung ating ground black pepper. Ating fish sauce. Hindi ko siya muna inubos, no? Kasi titikman muna natin. Yung ibang hindi gumagamit sa inyo ng patis or ng fish sauce, pwede naman kayo gumamit dito ng asin. Then, ilalagay na rin natin dito yung
Iniwan natin na maliliit na carrot. Yan, and then ihahalo lang ulit natin or hahaluin natin hanggang sa makover siya. Yan. After that, yung ano naman, daikon radish. Na shred lang natin or ginadgad lang natin gamit yung cheese shredder o yung gadgaran ng keso. Same procedure lang, bali ihahalo lang din natin dito. Make sure lang na nahalo natin maigi. Na-spread na rin yung nilagay natin mga gulay dito sa ating gizzard. Guys, bali after natin mahalo, kung napapansin nyo na medyo natutuyo yung sabaw, pwede nyo siya dagdagan. Huwag kayo mag-alala sa lasa kasi na-absorb na rin naman ng niluluto natin or ng dish natin yung mga ingredient na nilagay natin. Pero sa pagkakataon ko, hindi ko na to dadagdagan. No, kung makikita nyo, sakto lang din. Lalagyan din natin dito guys yung pinakahuling ingredients, which is yung red and green bell pepper. Hiniwa natin into strips or pahabang piraso din. Then tutuloy lang natin paghalo. Ayan. Hahayaan muna natin dito for about 1 minute. Bali, titikman nyo na rin, no? Kung kulang sa alat kasi hindi naman natin inubos yung patis na may sukat natin. So, nasa sa inyo yan, preference nyo. Oo nga pala, meron pala akong idadagdag dito. Hindi ko na rin sinama to sa ingredient kasi optional lang naman. Ating brown sugar. Again, ito ang pamamaraan ko sa pagbabalanse ng lasa. Hindi naman tayo gumagamit ng MSG dito, no? Or sa kahit anong dish na niluluto ko din. Yan, and then leave natin ulit ng 1 minute tulad ng sinabi ko kanina. And guys, after ng 1 minute, pwede na to. Lilipat lang natin sa isang serving plate and then serve na natin. Okay guys, luto ng ating chicken gizzard with liver bopis. I-serve na natin. Guys, maraming salamat sa patuloy na pagtangkilik sa ating channel. At sa mga baguhan pa lang po, please subscribe na rin at pakiclick na rin ang bell icon. Nang sa ganun, manotify po kayo sa ating mga susunod pang videos. Please like and share na rin. Maraming salamat po and God bless.